Good morning po, mga kapatid. Good morning. Salamat sa Panginoon na tayo ay narito upang muling sumamba sa ating Panginoon sa pamamagitan ng pag-aaral ng kanyang mga salita. Buksan natin ang ating mga aklat sa Jude chapter 1. Jude chapter 1, basahin natin ng verses 1 hanggang 13. Si Judas na alipin ni Jesucristo at kapatid ni Santiago sa mga tinawag na minamahal ng Diyos Ama at iningatan para kay Jesucristo. Ang gawaan, kapayapaan at pag-ibig ay pasaganay nawa sa inyo. Mga minamahal, samantalang ako'y lubusang nagsisikap na sumulat sa inyo tungkol sa ating iisang kaligtasan, natagpuan ko kailangang sumulat upang himukin kayo na ipaglaban ang pananampalataya na minsanang ibinigay sa mga banal. Sapagkat may ilang taong nakapasok ng lihim. Ang mga iyon ay matagal nang itinalaga sa kahatulang ito, mga hindi makadiyos, na kanilang pinalitan ng kahalayan ang biyaya ng ating Diyos at itinatatwa ang kaisa-isang nating pinuno at Panginoon na si Jesucristo. Ngayon na nais kong ipaalala sa inyo, bagamat alam na ninyo ang mga bagay na ito, na minsang iniligtas ng Panginoon ang isang bayan mula sa lupain ng Ehipto, pagkatapos ay nilipon niya ang mga hindi sumasampalataya. At ang mga anghel na hindi nag-iingat ng kanilang sariling katungkulan, kundi iniwan ang kanilang sariling tirahan, ay ginapos niya sa mga talikalang walang hanggan sa pinakamalalim na kadiliman upang sa paghukom sa dakilang araw. Gayon din ang Sodoma at Gomora at ang mga lungsod sa palibot ng mga ito, na gumawa naman ng pakikiapid at naglulong sa kakaibang laman, ay nilagay bilang halimbawa na nagdaranas ng kaparusahan sa apoy na walang hanggan. Gayon may ang mga ito rin na mahilig managinip ay dinudumihan ang laman at hinahamak ang mga may kapangyarihan at nilalait ang mga maluwalhating mga anghel. Subalit si Miguel na arkanghel na makipaglaban sa Diablo at nakipagtalo tungkol sa katawan ni Moises ay hindi nangahas gumamit ng isang hatol na may pang-alipusta laban sa kanya, kundi sinabi, "Sawayin ka nawa ng Panginoon." Subalit inalipusta ng mga ito ang anumang bagay na hindi nila nauunawaan, at sa pamamagitan ng mga bagay na likas nilang nalalaman, kagaya ng mga hayop na walang pag-iisip, sila'y winawasak. Kahabag-habag sila, sapagkat sila'y lumakad sa daan ni Cain at sumunggab sa kamalian ni Balaam dahil sa upa, at napahamak sa paghihimagsik ni Korah. Ang mga taong iyon, ang mga taong ito ay pawang mga batong natatago sa inyong mga pagsasalusalong may pag-ibig, kapag sila ay ipagsalo sa inyo ng walang takot, na ang pinangangalagaan lamang ay ang kanilang sarili. Sila ay mga ulap na walang tubig at tinatangay ng mga hangin, mga punong kahoy na walang bunga sa pagtatapos ng taglagas, na 2 ulit na namatay, na pinunot hanggang ugat, nagngangalit na alon sa dagat, na pinabubula ang kanilang sariling kahihiyan, mga pag-alagalang bituin, na silang pinaglalaanan ng pusikip na kadiliman magpakailanman. Ito ang salita ng Panginoon. Tayo'y manalangin. Opo Panginoon, ang aklat na ito, ang aming po mga binasang salita ninyo, ay lumalarawan hindi lamang sa nakaraan, ngunit sa kasalukuyan din at higit sa lahat sa mga darating pa. Kaya Lord, bigyan niyo kami ng malinaw na isipan at pangunawa ng iyong salita sa tulong ng iyong banal na Espiritu, upang makita namin ang aming mga sarili at aming makita ang mga panganib at maaaring magiging dahilan ng pagbagsak ng inyong mga tao, at ang aming po makita namin ang aming pangangailangan sa inyo sa bawat sandali ng aming buhay. Dalangin namin ngayong umaga, turuan niyo kami, samahan niyo kami sa aming pag-aaral. Ano ay ito'y aming maunawaan, nang sa ganoon ito po ay maipatik sa aming puso, nang sa ganoon kami po ay laging mayroong direksyon
at kami makaiwas sa anumang mga darating na mga pagsubok at tentasyon sa aming mga buhay. Maraming salamat po, Diyos. Tulungan niyo kami makapagmuni-muni ng aming mga sarili bilang inyong mga tao sa loob ng iglesia nito. Sa mga salitang ito, Panginoon, turuan niyo kami na maging mapagpakumbaba at unawain namin ang inyong salita. Ang aming dalangin sa pangalan ng Panginoon Hesus. Amen. Na alam natin, ang aklat na ito ng Jude ay isang napakaliit na aklat lamang, ilang talata lamang. Wala nang chapter, kundi pala mga talata at halos nabasa na natin ang buong kalahati. Ngunit, maliit pa nito, ngunit makapangyarihan. Isinulat ito noong 75 AD or less or more. At ang tema rito is to fight, to contend. Tayo po ay makipagtunggali, tayo makipagdigma laban sa ating kaaway. Ang ating kaaway ay nasa pintuan lamang ng ating buhay, nasa ating puso. At ang kaaway natin maaaring nasa labas ng iglesia, maaaring sa loob ng iglesia, at maaaring sa loob natin, sa ating mga sarili. Pero sa kabilang banda naman, ito'y nagtuturo sa atin kung paano tayong kumonekta sa mga ligaw sa loob ng iglesia at maging sa labas at higit sa lahat, dapat tayo nakakonekta sa ating Panginoon na siyang ating kapangyarihan. So, mga kapatid, gumawa tayo ng paraan na makakonekta tayo sa mga kapwa natin na nasa ating harapan, nasa ating kapaligiran, nasa labas, upang sila'y dalhin natin sa ating Panginoon. At huwag tayong hiwalay sa bukal o source ng ating kapangyarihan, walang iba kundi si Kristo. At sa mga nasa labas ng katawan ni Kristo ay ating akayin sila. So, nakaraan, tinalakay natin ang contending for faithful living, Christian living. Ito'y pagkikipagdigma natin, pagkikipaglaban natin, na dapat itayo natin ang ating buhay Kristiyano bilang matapat. Maraming pandaraya, maraming tentasyon sa loob at labas ng ating iglesia. Ngayon naman, atin namang talakayin, condemning unfaithful living. Atin namang isusumpa ang walang katapatang pamumuhay bilang Kristiyano. Unfaithful living or unfaithful believers or non-believers ay sakit ng maraming tao. Maging sa loob ng nagsasabing Christian, but they remain or they live an unfaithful life. So, ito po ang panawagan sa atin, be faithful unto the end. Dahil unfaithfulness ay kasumpa-sumpa sa Diyos. At dito titignan natin kung ano po yung mga kasumpa-sumpa rito na sinasabi po ni Jude o ni Judas o from the word o from the name Judah. Ito po yung magsisimula sa verse 5 hanggang 13. Mayroon po ritong 10 na kasumpa-sumpang larawan po ng unfaithfulness. At dapat tayong maging maingat, baka nasa atin po ito. Baka akala natin, dinadaya tayo ng ating sarili, na tayo po'y faithful sa Panginoon. Pero ang totoo pala, unfaithful na tayo sa Kanya. Sapagat nakukuha natin ang mga katangian at ugali ng mga unfaithful people. So dapat suriin natin ang ating sarili, i-check natin, tayo ba, ako ba ay isang faithful na isang Christian o faithful child of God. Unahin natin na ang unfaithfulness ang siyang sumumpa sa bayang Israel. Remember, ang bayang Israel, kung ating matatandaan, the second generation na lamang ang nakapasok doon sa Promised Land. Diba? Sapagkat yung first generation, sa loob po ng 40 years, sila po ay paikot-ikot lamang doon sa wilderness. Hindi sila agad pumasok, ganong napakadali po, ilang araw lang po dapat pasukin ang Promised Land. Pero dahil sa kanilang unfaithfulness, hinayaan sila ng Diyos na paikot-ikot dito upang sila'y disiplinahin, turuan, ngunit hindi po sila talaga pumasa. Because of their unfaithfulness, sila po ay nasumpa sa kanilang buhay. Kaya lahat po sila ubos, lahat sila namatay isa-isa, hanggang ang naiwan na lamang si Joshua at ilang mga matatandang lingkod ng Diyos at ang new generation. Tingnan natin, ang sabi sa verse 5,
Ganito ang sabi, ngayon ay nais kong ipaalala sa inyo, bagamat alam na ninyo ang mga bagay na ito, na minsang iniligtas ng Panginoon ang isang bayan mula sa lupain ng Ehipto. Pagkatapos ay nilipol niya ang mga hindi sumasampalataya sa Kanya. Sinabi po diyan, hindi sumasampalataya, bagamat sila po ay iniligtas ng Diyos sa pagkaalipin sa loob ng 450 taon doon sa Ehipto. Nakita nila ang kapangyarihan ng Diyos sa 10 salot. Nakita nila ang kapangyarihan ng Diyos kung paano binuksan ang karagatan. Nakita nila ang kapangyarihan ng Diyos kung paano silang bigyan ng pagkain at inumin. Ngunit sila po ay nagsawa sa ganong pagkain at inumin. At sila po ay naging unfaithful. Naghahanap sila ng mga bagay na nanoon sa Ehipto. Ayaw nilang tumingin sa Panginoon. Ayaw nilang magtiwala sa Panginoon. Ayaw nila sa kamay ng Diyos. Bakit po? Sapagkat sa kamay ng Diyos, wala silang kalayaan na gawin ang kanilang makalamang isipan. Kaya nga po, pinalaya sila ng Diyos, ngunit nilipol. Bakit po? Number 1 po, ang simula po ng unfaithfulness ay pagre-reklamo. Reklamador sa buhay. Bakit pa naman ako ganito? Samantalang nandun ako sa Ehipto, malaya kong gawin kung anong gusto kong gawin. Pero tanda natin, malaya silang gawin bilang alipin ng Egypt. Sa ating panahon, malaya nilang gawin bilang alipin ng kasalanan. Ano mang gustuhin nila sa mundong ito, pwede nilang gawin. Ngunit pagdating sila ay nasa loob po ng Christianity, nasa kamay ng Panginoon, hindi na nila magawa anumang kahiligan sa laman. Kaya sila ay inip na inip. Ayaw nilang masyahan sa kamay ng Diyos. Marami po ngayon nagsasabi mga believer, pero ayaw magpasakop sa kamay ng Diyos. Dahil nais nila ang takbo ng sanlibutan. Nais nila ang gusto ng kanilang laman. Lantad sa kanila ang unbelief. Now remember, brethren, ito po ay mga pinalaya ng Diyos. Pinalaya mula sa pagkaalipin. Pero kitang-kita sa kanilang buhay ang kawalang pananampalataya. Sila ay mga unfaithful. Wala po silang katapatan sa Diyos na siyang lumikha sa kanila, nagbigay ng buhay, nagbigay ng kalayaan, and yet they are unfaithful. Nung mawalan sila ng pagkain, nung mawalan sila ng inumin, konting bagay lang, reklamo na kaagad. Nawala na sa kanila yung pagtitiwala sa Diyos. Kung paano nilabas sila mula sa pagkalipin, pagkain pa kaya ang hindi maibibigay ng Diyos? Nawala ang kanilang tiwala sa providensya ng Panginoon. Marahil ito ang ugali natin sa bahay. Marahil ito ang ugali natin ngayon. Nagkulang lang tayo ng kaunti, reklamo na tayo sa buhay. Bakit yung kapitbahay ko, mayroon silang ganito? Bakit sila maliwanag ang kanilang buhay? Bakit sumasagana sila? Bakit tayo ngayon nasa Panginoon? Bakit ganito? Mga kapatid, yan po ay sign po ng unfaithfulness. Tandaan natin, isinumpa ng Diyos ang bayang Israel because of their unfaithfulness. Namatay silang lahat. Walang iniwan ng Diyos. Pinatay silang lahat for within 40 years. Na sila'y tinuturuan, sila'y hinuhubog, sila'y dinidisiplina upang magising na mayroong Diyos sa kanila na nagligtas. Pero nanatili silang unfaithful. So, anong ginawa ng Panginoon? Nilipol silang lahat. Now, mga kapatid, maaaring hindi tayo lipulin ng Panginoon physically. Pero pwede kayong disiplinahin ng Panginoon. At pwede rin kayong disiplinahin ng Iglesia. Sapagkat ang Iglesia po ang siyang katawan ng ating Panginoon. Iwasan na po natin ang magreklamo. Alam nyo, biyaya ng Diyos tayo narito. Biyaya ng Diyos na tayo makatayo rito. Biyaya ng Diyos na tayo makalaya sa kasalanan, umaalipin sa akin. Ano ba nireklamo natin? Ano bang nireklamo natin? Dahil gusto lang natin makuha yung hangad natin, nagreklamo tayo.
Unfaithfulness, sinusumpa po ng Diyos yan. At unang sinumpa rito ay ang bayang Israel. Then secondly, unfaithfulness also ang siyang sumumpa sa mga anghel. Tingnan niyo ang sabi sa verse 6. At ang mga anghel na hindi nag-ingat ng kanilang sariling katungkulan, kundi iniwan ng kanilang sariling tirahan, ay iginapos niya sa mga tanikalang walang hanggan, sa pinakamalalim na kadiliman, hanggang sa paghukom sa dakilang araw. Anghel, mga kapatid, anghel mismong malapit sa Diyos, doon sa trono ng Diyos sa langit. Anghel na sila, tayo hindi pa anghel. Ngunit tayo biniyayaan ng Diyos na makalapit sa Kanya, sa Kanyang presensya. Pero itong anghel, literally, sila po'y nandoon sa trono ng Diyos. Ngunit isang bagay ang hindi nila ginawa, hindi nila iningatan ang kanilang sariling katungkulan, ang kanilang sariling pagkakatawag sa kanila. Iniwan nila ang kanilang sariling tahanan. Bakit po? Sumunod sila at sumampalataya sila kay Satanas. Alam natin, wala pong ibang manunukso maliban kay Satanas sa langit at sa lupa. Si Satanas lang po. At itong malaking halimbawa sa atin na kahit anghel, nagdadala ni Satanas sa tukso, tayo pa kaya mayroong laman. Meron tayong sinful nature. Madali tayong kapitan ng tukso ng sanlibutan. Ang pinapakita sa atin di Satanas dito yung kagandahan ng sanlibutan, kagandahan ng mundo, kahalayan ng ating mga laman, desires of our flesh. Yun ang binibigay ni Satan. Ang mga anghel, wala po silang desire sa flesh. Pero sila po ay natukso ni Satan. Masikip ang kanilang pananampalataya kay Satanas. Kaya anong ginawa ng Diyos? Ngayon, iginapo sila doon sa tanikalang walang katapusan sa isang lungga o isang butas na walang hanggan sa kadiliman. Naghihintay sila ng kanilang judgment. Masdan natin ito, mga kapatid, hindi po biro ang unfaithfulness. Even angels, they were created to be faithful. Pero natukso sila kay Satan. Nawalan sila ng kagalakan sa langit. Marami sa atin at maraming mga tao nawawalan kagalakan nila sa iglesia. Ang iglesia po ang kaharian ng Diyos dito sa lupa. Pero maraming nagsasabing Christian nawawalan ng kagalakan sapagkat hinahabol nila ang kasarapan ng sanlibutan. Natanda natin, kung ang mga anghel ay hindi pinatawad ng Diyos, sa bagay kasi hindi magawa ng anghel ang mag-repent. Isang bagay na hindi magawa ng anghel ay ang magsisi. Sapagkat hindi silang kinamatayan ni Kristo. Ang kinamatayan ni Kristo ay mga taong may laman na nagkakasala at maaaring magsisi sa biyaya ng Diyos. Kahit kung bagay nakakalamang tayo sa anghel, maaari tayong maligtas. Maaari tayong masave. But angels, sila naghihintay na lamang ng kanilang paghahatol because of their unfaithfulness. Nagsawa sila sa kanilang kalagayan bilang anghel. Ganun ba ang kalagayan natin ngayon? Nagsasawa na tayo bilang mananampalataya? Huwag naman. Ito na yung pinakamasarap sa buhay, mga kapatid. Ito na yung pinaka-blissful life sa mundo ito, ang maging anak ng Diyos. Preparing for heaven. Pinakamaganda po ito. Tanda natin, kung ang mga anghel ay bumagsak sa kanilang kalagayan, bakit iniisip mo hindi ka babagsak? Bakit nagmamalaki ka na pwede kang maligtas sa sarili mo? Kung kailan mo gusto bumalik, kung kailan mo gusto magsisi, ba't mo pinagmamalakihan? Asahan mo, kung ang anghel hindi na pinatawad ng Diyos, ay maaaring hindi ka patawarin. Pagka-apostate ka na po, hindi wala mo kapatawaran mo. Hindi nila sabi sa
1 Corinthians 10:12 and 2 Peter chapter 2 verse 4. Pakibasa nga po. 1 Corinthians chapter 10 verse 12. Kaya ang mga aakalang siya'y nakatayo ay mag-ingat na baka siya'y makuha. So, hindi pwede sa atin yung pagmamalaki, pagmamayabang. Matibay ako. Hindi pa ako nahuli, pastor. Mahina sila. Malayang-malaya akong gawin kung anong gusto ko. Huwag mong sabihin niya. Ang kasunod niya ay pagwal. Pride cometh before destruction. Kayabangan kung nauna. Tandaan nyo, kung umiiral na sa atin ang kahambugan at kayabangan, tandaan mo, kasunod niyan ang iyong kahihingan. Sapagkat God hates the proud, but He gives grace to the humble. Kung natin sabihin, pwede natin pagmalakihan ng Diyos sa ating kayabangan. Then 2 Peter chapter 2 verse 4. Pakibasa po. Sapagkat kung hindi pinatawad ng Diyos ang mga anghel na magkasama sila, hindi sila'y binulit sa impyerno at nilagyan ng mga kanikalaan ng kadiliman upang ingatan hanggang sa pagtulog. Sabi ka, no, sapagkat kung hindi pinatawad ng Diyos ang mga anghel, gaano pa kaya tayo? Ha? Gaano pa kaya tayo? Pastor, kung totoong Kristiyano ako, ibig sabihin mapupunta pa ng impyerno, hindi ko sinasabi dyan. Hindi ko sinasabi dyan na sinasabing Christian, isang ligtas, ay mapupunta sa impyerno like angel. Kundi yung mga unfaithful. Pag sinabing unfaithful, alam natin, hindi Kristiyano yun. Professing Christian, marahil. Kasi ang mga Christian, sila hindi tatakwil ng Diyos. Ang sabi ng Timothy, God is faithful even though we are unfaithful to Him, but He remains faithful to us. Now, be sure, yakin mo kung Kristiyano ka na. Bakit ka unfaithful? So, mag-ingat tayo, mga kapatid. Unfaithfulness, sumusumpa sa Israel, sumusumpa sa anghel. At ikatlo, unfaithfulness, sumusumpa, makikita natin sa Sodom and Gomorrah. Verse 7. Gayon din ang Sodom at Gomorrah at ang mga lungsod sa palibot ng mga ito na gumawa naman ng pakikiapin at nagulong sa kakaibang laman ay inilagay bilang halimbawa na nagdaranas ng kaparusahan sa apoy na walang hanggan. Sodom and Gomorrah. Natanda natin, gumawa ng pakikiapin ang Sodom and Gomorrah. Alam natin ang mga tao ito, mula sa mga bata hanggang sa matatanda, wala nang alam kundi kalaswaan. Walang alam kundi kalibugan, kahalayan ng kanilang laman. Pati anghel gusto nilang halayin. Grabe po ang buhay ng Sodom. At nakikita natin ngayon, nililigal na itong mga homosexual na ito. Sodomite ito, mga kapatid. Huwag tayo makisang-ayon sa kanila. Huwag tayo makihalakhak sa kanila sa TV. Na tayo ba'y natutuwa? Kita nyo naman, ang telebisyon punong-puno ng mga homosexual. Maging sa ating politiko, sa ating lipunan, sa restaurant, sa Jollibee, kung saan, punong-puno ng homosexual. Sodomite ito, mga kapatid. Tama si Tito Soto. Kahit magpaputol ka pa, lalaki ka pa rin. Pero galit na galit itong si Vice Pangit. Ayaw ko, baluktot ang utak ng mga tao ito. Pero huwag tayong pumunta dyan. Hindi natin problema sila. Ang problema natin tayo na mananampalataya. Anong sabi po sa James chapter 4, verse 4? Ganito ang sabi, mga mangangalunya,
Hindi ba ninyo nalalaman na ang pakikipagkaibigan sa sanlibutan ay pakikipag-away sa Diyos? Kaya't sino ang nananais maging kaibigan ng sanlibutan ay nagiging kaaway ng Diyos. Brethren, mga kapatid, itong sinasabi ng Diyos. Huwag natin kaibiganin ng sanlibutan. Now, alam natin ang sanlibutan. What is world? Lust of the eyes, lust of the flesh, and pride of life. Yan po yung mundo eh. Yan po yung ayaw ng Panginoon. Sapagkat sino mang mayroon noon ang pag-ibig ng Ama, wala sa Kanya. Sapagkat siya'y kaibigan ng sanlibutan. At ang kaibigan sa sanlibutan, unfaithful. At sila'y doomed for condemnation. Kaya naman, dahil ang mga Kristiyano uno. Pero nga ako nabasa sa internet eh, pwede bang maging pastor ang gay? Hindi ko na wala akong pakialam dyan. Sige, magpastor na kayo, magpare kayo, magano kayo. Wala akong pakialam dyan. Ang aking pakialaman, kung paano kong turuan ang mga kapatid sa iglesia. Kung sabi sa Romans chapter 1 verse 26, right? Kung ating titignan ang immediate context, verse 24, kaya dahil sa mga pagnanasa ng kanilang mga puso ay hinayaan sila ng Diyos. So, dahil po sa kahalayan, lust, hinayaan sila ng Diyos sa karumihan upang lapastanganin ang kanilang katawan sa kanilang sarili. Sapagkat pinalitan nila ng kasinungalingan ang katotohanan ng Diyos. At sila'y sumambang at naglingkod sa nilalang, sa halip na sa lumalang, na siyang pinupuri magpakailanman. Bakit nila sinasamba itong mga Diyos-Diyosan? Why? Sapagkat ang Diyos-Diyosan hindi po makapagsalita. Ang Diyos-Diyosan po hindi makapagdisiplina. Ang Diyos-Diyosan po ay hindi makapagtuwid sa tao. Kaya doon sila sumasamba. At dahil dyan, ang Diyos po ay napuot sa kanila. Hinayaan sila sa kanilang gusto. Verse 26, dahil dito ay hinayaan sila ng Diyos sa mga mahalay ng pagnanasa. Look at those people. Sila'y disente, nakapag-aral, tapos sila, English floating sila. Pero tingnan mo mukha nila, mahalay, sa ayos ang kanilang damit, sa ayos ang kanilang pantalon, sa ayos ang kanilang buhok. Mahalay. Nakikita natin kung anong larawan ng mundo, kung anong kinokopya nila, kung anong dinodiyos nila. Hindi yan ang ugali ng Kristiyano. Hindi yan ang ugali ng isang nagsasabing siya'y mananampalataya. Huwag nating ibigin ng sanlibutan sapagkat wala ang pag-ibig ng Diyos doon sa umiibig sa sanlibutan. Dahil dito hinayaan sila ng Diyos sa mahalay ng pagnanasa. Di ba kaya nagtataka rin, bakit itong mga tao wala nang ginawa? Kundi kahalayan sa mundo, bakit? Hinayaan sila ng Diyos. Isang bagay kung saan hinayaan sila, hinatulan sila ng Diyos sa kanilang kalagayan. Walang pagpapala doon. Yumayaman sila. Nakita pa nga, si Vice Ganda siya yung pinakamayaman, kalawa sa pinakamayamang artista sa mundo, sa Pilipinas. Bakit hinayaan sila? Alam naman natin, na ang kayamanan kung ating gamitin ng biyaya ng Panginoon, yan ay binigay sa kanila upang lalo silang maghanap ng pagsisisi sa buhay. Pero anong ginawa nila? Ipinagpalit ng kanilang mga babae ang likas na pakikipagtalik sa dilikas. Pinabayaan sila ng Diyos dyan. Hindi yan rights. Hindi yan likas sa tao. Na itong gusto namin, itong pinili. Yan ay pag-ibig, sabi nila. Pag-ibig, kung sino yung pipiliin mo, ano man, maging sino man sila, basta't inibig mo, yan ang totoong pag-ibig. Mali. Ang sabi dyan, hinayaan sila ng Diyos, ibigin ang mga nakakahiyang bagay. Hatol yun, mga kapatid. Verse 18, di ba? Ang hatol ng puot ng Diyos ay nasa ibabaw ng mundo dahil sa kanilang pagpipigil sa katotohanan, dahil sa kanilang mga kasalanan. Verse 27, kaya hindi naman ang mga lalaki nang iwan ang likas na pagkipagtalik sa mga babae ay nag-alab sa kanilang pagnanasa sa isa't isa.
Gumagawa ng kahalayan ang mga lalaki sa mga kapwa lalaki at tumatanggap sa kanilang sarili ng kaparusahan sa kanilang pagkakamali. May kaparusahan, mga kapatid, naghihintay. Palibasa, hindi nila minabuting kilalanin ng Diyos, hinayaan sila ng Diyos sa isang mahalay na pag-iisip upang gawin ang mga bagay na hindi nararapat. Ito po yung sa homosexual. Pero ito po yung sa pangkalahatang mga tao. Verse 29 hanggang 30. Napuno sila ng lahat ng uri ng kasamaan, kalikuan, kasakiman, kahalayan, at puno ng inggit. Nakita nyo, kung tayo po inggit na inggit, teka muna. Check natin ang ating sarili. Are we really Christian? Bakit naiinggit ako? Ang inggit po, yung po yung puno ng hatred. Anger sa kapwa. Anger sa sarili. Anger sa Diyos. At ang sabi pa dyan, pagpaslang. See, kasunod ng inggit is pagpaslang, pagpatay, pag-aaway, pandaraya, katusuhan, mahilig sa chismis. Ito yung nangyari sa atin ngayon. Isang araw na napadaan kami ni Mama sa pagkamitudaan na wala nang ginawa at babayan, may table sila. Akala ko anong ginagawa? Chismisan ng chismisan. Chismisan ng chismisan. Mga matataba. May table pa. Sa pagkamitudaan niyo. Tandaan. Ang sabi dyan, mga mapanirang puri, mga napupot sa Diyos, mga walang pakundangan, walang respeto, mga palalo, mga mapagmataas, mga manggagawa ng masamang bagay, mga swail sa mga magulang. Ito po yung makikita natin ngayon. Mga anak swail sa magulang. Gusto nilang habulin ang gusto nila. Gusto nilang habulin ang nais nila. Ayaw nilang papigil sa magulang. Yan po ay isang tanda ng unfaithfulness. At unfaithfulness ay sinusumpa ng Diyos. Tuloy natin, 31. Mga hangal, mga hindi tapat sa kanilang mga pangako. Kaiba'y nangangako. Hindi mapagmahal, mga walang awa. Ito po, karamihan sa magulang po ito, sa 32. Nalalaman nila ang mga utos ng Diyos na ang mga gumagawa ng gayong mga bagay ay karapat-dapat sa kamatayan. Ngunit, hindi lamang nila ginagawa ang gayon, kundi sinasang-ayunan pa ang gumagawa ng mga iyon. Mahirap kong sawayin yung anak ko, pastor. May sarili siyang katungkulan, may sarili depraved din siya. Hindi depraved. Ganun ba? Anong layunin mo? Karoon ka rin masaya. Kasi ang kasayahan mula sa Diyos. Rejoice in the Lord, and I will give you. Diba? And I say it again, rejoice. Joy is gift from God. O sige. So natutuwa sa anak mo, o sige. O yung anak mo ngayon, nanlalaki na. Joy ka lang. Okay lang, matanggap mo. Yung anak mo ngayon, nagigabit sa kapwa babae o kapwa lalaki. Natutuwa ka. Joy lang. Ito karamihan ng mga magulang ngayon. Wala silang tiyagang turuan ng kanilang mga anak. Kaya verse 29 hanggang 31, ugali ng mga anak. Andyan lahat. Proverbs 22. Parents, train up your child the way they should go. Ngayon, kukundin pa natin anak natin. Tanda natin, kundi mo anak mo, nakatulong sa iyo ito. Tatlo, ikaw unang dapat ikundin. Saan? Sa Diyos. So nakita niyo Sodom and Gomorrah, hindi lang sa homosexual ito. Kundi mga magulang, mga anak. So pinakamagandang solusyon dito mga kapatid, lumapit sa Diyos. Magsisik. Mamuhay sa biyaya. Maglingkod sa Diyos. So nakita, tatlo pa lang yun mga kapatid, pero napakaraming tayong nakuhang aral. So unfaithfulness condemns Israel, angels, Sodom and Gomorrah, and also false teachers. Verse 8. Gayon may ang mga ito rin na may hilig managinip ay dinudumhan ang laman at hinahamak ang mga kapangyarihan at ilalait ang mga maluwalhating mga anghel.
tumutukoy sa false teachers. Nang sabi diyan, sila'y mahilig managinip, ambisyoso. Okay? Dinudumihan ang laman, wala silang pakialam. Basta makuha lang kanilang gusto. At hinahamak ang may mga kapangyarihan kahit nilalait nila ang Diyos. Kahit ang mga anghel, wala silang sinisino, makuha lang ang gusto nito mga bulaang mga guro. False teachers. Grabing babala sa kanila ng kasulatan. Alam natin, from Genesis hanggang Revelation, punong-puno, dosi-dosi ng babala ang tungkol sa mga bulaang guro, mga false teachers and false teachings. Ang mga preachers sa buong daigdig ay nagpipreach about them, tungkol sa them, against them. Nakikita natin yan, narinig natin, bawat preaching tayo binabalaan. Huwag kayong sumang-ayon sa mga false teachers, mga false teachings. Bakit hindi natin makuha yun? Dahil nasa loob ng iglesia. Nasa loob po ng Kristyanismo ang mga false teachers dito. Bukod dito, makikita natin sa TV, araw-araw, mayroong debates ang mga false teachers na ito against sa mga totoong mga mananampalataya. Ngunit ilan lang po ang lumalaban na mga totoong mananampalataya against those false. Bakit po? Utos kasi ng Diyos yan na huwag makipagtalo. Pero mayroon talagang ginagamit ng Diyos para burahin ang mukha ng mga false teachers na ito. Ang alam ko sa TV, sa video, ang isang magaling na debater dyan, si James White. Si James White. Kung makita nyo, wala pa akong nakita na James White sa mga iba't ibang mga kulto. Pero naglipa na pa rin ang mga false teachers na ito. Ang lalaki ng mga TV stations nila. International sila, mga kapatid. Ganun po gumawa ng paraan sa Satanas para ang mga totoong mananampalataya ay mapahamak, pero hindi mangyayari. Hindi po mangyayari. Hebrews chapter 10 and Hebrews chapter 6, hindi maaari na mga pinili ng Diyos ay mapahamak nito mga false teachers na ito. Pero naglipa na. Sila po'y mapanaginipin. Ano pong mapanaginipin? Ambisyoso. Pera ang nila. Kabantugan ang hanap nila. I-search nyo sa inyong laptop the most richest preachers in the world. Makikita nyo. Number 1 is Kenneth Copeland sa Amerika. Number 2 is 700 Club. Number 3, marami dyan. Marami. Sa Pilipino naman, ang pinakamayaman is si Manalo. At ang ikalawa, si Tagle sa Pampanga, isang pare. Si Kibuloy, hindi pinalabas, hindi nag-report ng kanyang salin. Meron natin millions ang kanyang jet plane. Dahil po sa ambisyon, makakantog lang dahil sa pakinabang. Kaya iba't ibang kahihiyan ang ginagawa nito mga taong ito. Paniniwalaan kayo doon sa mga kasinungalingan. Magtanim kayo, seed faith. Tutubo yan. Kasi sabi sa Galatians chapter 6 verse 7, what a man sows, he shall reap. Ginagamit nilang kanilang kalokohan para na ito maniwala na kapag ikaw nagbigay ng $100, babalik sa iyo ng $1,000. Nakakaya. Pero yun ang kanilang strength eh. Kahihiyan. Kasi sa panahon natin yun, ngayon, kung ano yung nakakahiya, yun na ngayon ang sigat. Yun na ngayon ang pinupuntahan ng marami. Tandaan ang turo ng Panginoon. Ito ang turo ng Panginoon. Balik tayo sa verse 6 ng Matthew 7. Matthew 7, verse 6. Tapos lumundag tayo ng verse 15. Ganito sa verse 6. Huwag ninyong ibigay sa mga aso ang mga banal na bagay. At huwag kayong magtapo ng inyong mga perla sa harap ng mga baboy. Baka yurakan nila ang mga ito ng kanilang mga paa at pabalingan kayo at lapanin. Sa tingin niyo, ano pong kahulugan dito? Anong interpretasyon dito? Nakadalasan natin narinig. Huwag niyo ibigay sa mga aso ang mga banal na bagay.
At huwag kayo magtapo ng inyong mga perla sa harap ng mga baboy. Baka kayo ay yurakan nila at kanilang mga paa at pagbalingan kayo at lapain. At sa tingin nyo, ano yung sabihin nito? Ha? Mga tao sila sa palataya. Ang gagawin? Huwag bigyan ng salita ng Panginoon kasi hindi nila tama. Sa mga taong di sumasampalataya, ano sila masave? Kung di natin ibibigay yung salita ng Diyos. Di ba? Yun ang puro sa atin eh. Ipangaral ng salita ng Diyos sa lahat ng tao upang sila'y maligtas. So, ano ang sabihin ito? Tulong. Ano sa palagay niyo? Huwag dumain sa mga hindi mananampalataya. Well, totoo naman yun, dapat hindi tayo dumadain doon sa mga hindi mananampalataya. Pero dapat ang mga hindi mananampalataya dumain sa atin. E paano halimbawa kung magulang natin hindi mananampalataya at sila may pera, wala tayo? Hindi tayo dadain sa kanila? So, ito yung may usapan pagdating sa spiritual. Papayo. Papayo. Ay natural talaga yun. Huwag tayo gumawa, huwag tayo may ng payo sa mga unbelievers. Kasi they hate God. Tapos papayuhan ka ng godly counseling. Mahirap yun. Hindi natin mapapaniwalaan. Pero, dapat tayo magbigay ng payo. Okay? At kung mayroong naman, kung halimbawa may bigat na problema, kailangan, huwag natin basta bigay yung payo. Bigay mo natin doon sa sino dapat magpayo. Sa pastor. Pabayan natin, no? Pero hindi lang ibig sabihin dito eh. Sino tinutukoy na aso rito? Ha? Hindi mananampalataya. Sinong hindi mananampalataya rito? Unfaithful. Sino ito? Tinutukoy natin? Gawalan naman. Tama yun. Gumagawa talaga siya ng makalaman. Pero in particular, sino to? Mga? Nanunuya sa salita. Sino nanunuya? Kilala natin yung hayagang nanunuya. Pero mayroong mga nanunuya, pero hindi hayagan, kundi napapaniwala ang tao. Sino yun? Mga bulaan. Bulaan ano? Bulaang mga ngalal. Bulaang guro. Yan sila aso at baboy. Hindi mo sila pwedeng payuhan. Susunggaban ka. Lalapain ka. Yung ibibigay mong banal na bagay, tatapakan lang nila dahil sa kanilang sariling ambisyon. Mga bulaan ito, mga kapatid, mag-ingat tayo. Kaya hindi tayo pwede makipagtalo sa mga hindi mananampalatayang totoo. Talo ka dyan. Sige mo, ipagtalo na sa mga itong mga kaysanamento, Suliano. Aba, lalabasan ka ng litig dito, tapos ka na. Aba, aarte ng bubunod, tapos ka na. Si Joel lang, Pastor Joel sa Bisaya, inabot siya ng itak ng mga INC. Dahil nagsasabi si Joel ng tamang ebanghelyo. Napikon itong mga inabot talaga siya. Ito batang wala yun eh. Anong gagawin ni Pastor Joel? Tumakbo na lang. Pag hindi siya tumakbo, talagang tagpas siya doon. Verse 15. Dito yung verse 15. Mag-ingat kayo sa mga bulaang propeta. Yun ang context eh. Ha? Na lumalapit sa inyo na may damit tupa, ngunit sa loob ay mga ganid na asong gubat. Mababait yan sila sa itsura. Pero wag ka. Delikado ka. Verse 16, makikilala niyo sila sa kanilang mga bunga. Nakakatas ba ng mga ubas sa mga tinigan o ng igo sa mga dawagan? Sabihin dyan, pwede ba tayong kumuha ng ubas doon sa kalamansi? Pwede bang magbunga ng ubas yung kalamansi? Hindi. Pwede bang magbunga ng papaya yung dawagan? Ganon din ang isang false prophet, false preachers, masama ang kanilang puso, hindi sila pwedeng mamunga ng tamang
mananampalataya. Makikita sa kanilang buhay, sa kanilang gawa, na hindi tama. Gayon din naman, ang bawat mabuting puno ay mabuting bunga. 17. Ngunit ang masasamang puno ay masama ang bunga. Hindi maaaring mamunga ng masama ang mabuting puno at ang mamunga ng mabuti ang masama. Bawat puno na hindi mabuti ay ang bunga ay pinuputol at itinatapon sa apoy. Yun ang kanilang panutunguhan. Yun talaga ang kanilang papupuntahan. Verse 20, kaya makikilala nyo sila sa kanilang mga bunga. Mag-ingat kayo. Pag may nakita kayo na kakaiba doon sa mga ngaral na ito, huwag kayong basta makipagtalo o kayo makipagsangayunan, umiwas na kayo. Bakit po? 21. Hindi lahat na nagsasabi sa akin, Panginoon, Panginoon, ay papasok sa karya ng langit, kundi ang gumaganap ng kalooban ng aking Ama na nasa langit. Gumaganap ng kalooban ng Ama sa langit. Sa araw na yon ay marami ang magsasabi sa akin, Panginoon, Panginoon, hindi ba nagpropesya kami sa iyong pangalan? At nagpapalaya sa mga demonyo sa inyong pangalan? At sa inyong pangalan ay gumagawa kami ng maraming mga gawang kapangyarihan. Totoo yun. May kita ninyo, basahin ninyo yung kanilang mga doktrina doon sa internet. I-browse ninyo. Salvation, halimbawa, salvation according to ganitong klaseng, ganitong religion type nyo. Maganda yung kanilang turo. Talaga magandang turo. Kaso lang, pagdating po sa puso, iba po ang kanilang hangarin. Kaya mag-ingat tayo. At kung magagayon ay pinapahayag ko sa kanila, hindi ko kayo kilala kailanman. Lumayo kayo sa akin, kayo mga gumagawa ng kasamaan. Hindi sila yung kilala rin. Isang bagay lang na dapat palalak sa inyo, kung kayo po nagbabrowse sa internet para kumuha ng mga inyong mga aral, anumang mga aral teachings, mag-ingat kayo. Mag-ingat kayo. Sapagkat hindi lahat po nandyan. Kung sino yung pinakamarami dyan, kung sino yung mga sikat dyan, karamihan yan, hindi po totoo. Parang tunay yung kanilang magagamit mo, no? Pero tingnan natin yung kanilang doctrine. Ano ba talagang kanilang doktrina? Dapat lumalim pa tayo. At hindi lang yun, mga kapatid. Ito, last na lang ito, pang-5. 10 ito, mga kapatid, no? Pero pang-5 na lang. Unfaithfulness ang siyang sumumpa rin kay Satanas. Verse 9. So nakita natin, balikan natin, unfaithfulness ang sumumpa sa Israel, ang sumumpa sa mga anghel, ang sumumpa sa Sodom and Gomorrah, ang sumumpa sa false teachers, mula ang guro, at ngayon pang-5, ang siya rin susumpa kay Satanas at sumumpa kay Satanas. Verse 9. Subalit si Miguel na arkanghel na makipaglaban sa Diablo at nakipagtalo tungkol sa katawan ni Moises, ay hindi nangahas gumamit ng isang hatol na may pag-alipusta laban sa kanya, kundi sinabi, sawin ka ng Panginoon. Alam nyo, ito'y turo sa atin, mga Kristiyano. Huwag tayong mamintas. Huwag agad tayong humatol sa mga kamalian ng ibang Kristiyano. Huwag agad nating hatulan kung anong klaseng pananampalataya mayroon siya. Pagka sabi niya, ayan mas, ano yan eh, hindi ko yan eh. Mag-ipagtalo ka pa sa kanila dahil mali sila. Never. Wow. Ito po yung araw dito. Bakit po? Isusumpa ng Panginoon sa Satanas yung mga mali. Ngayon, kung ikaw po'y nakipagtalo sa mga mali, kaisa ka na rin sa kanyang kamalian, nagkagawa ka ng invento para manahin ka sa kanyang kasinungalingan. Yan ang problema dyan sa debate. Humihigit ka na sa nasusulat. At kung hindi ka humihigit, yung galit mo ang mangyayari. Pumapatay ka na at that moment. Kaya kung talaga tayong manlait sa iba, mamintas sa ibang ano man, maliban lang kung ikay nagtuturo dito sa pulpit para balaan natin ang lahat, ituro mo kung ano yung kapintasan nila. Pero yung pupunta mo sila, hindi kayo magkamuto ka sa labas, ay, sige na ito, mali yan. Huwag masanay tayo magsara pagdating dyan. Ang Panginoon, kadalasan siyang nananahimik, pero may pagkakataon siya yung nagsasalitain. Ganon din tayo dapat. Magsalita tayo nasa perfectong pananalita, piling-piling salita, na kasintalas po ito ng kalasot. At sabi ko rito, sa
ating panlima, unfaithfulness condemns Satan. Ang mapapansin natin dito, nung mamatay si Moises, wala akong nakakita sa kanyang bangkay. Sapagkat pinreserve ng Panginoon ang kanyang bangkay. Namatay sa bundok, pero simula nun, hinanap ng buong Israel, saan si Moises? Saan ang kanyang bangkay? Saan ang kanyang labi? Walang makakita. Pero alam natin, nagpakita si Moises kay Jesus Christ sa Garden of Gethsemane. At saka si Elias. Si Elias ay talagang sinundo ng chariot of fire. Si Moses naman, dinanas niya kamatayan ng isang tao pero hindi makita ang kanyang bangkay dahil na-preserve ito. Pero sa kabilang banda, bagamat ito'y nakatago sa mata ng tao, hindi ito nakatago sa mata ni Satanas. Nakita ito ni Satanas kung saan inilagay yung bangkay ni Moises. Nakita niyo? Ano pong aral dito? Kung ikaw'y mananampalataya, huwag ka ng problema. Sigurado kang i-preserve ng Panginoon. At kung mayroon man tayong bangkay, dapat natin ipalibing sa tamang paraan ng mayroong kagalang-galang. Ganon ginawa ng Diyos eh. Pinreserve niya ang bangkay ni Moises. At pinabantayan pa ng anghel. Sinong bantay? Si Miguel, Archangel. Pero ano nangyari? Ano to? May labanan sila, may bugno doon. Contending, Talagang bugno sila doon sa Satanas at si Miguel. Dahil gustong kunin ni Satanas itong si Moises. Anong layunin? Hindi ko alam anong layunin. Pero alam natin, itong si Satan, siya po isang matalino. Ngunit mapanlim lang. Gagamitin niya sigurong sandata itong katawan ni Moises para limlangin ng mga tao. Pero anong ginawa ni Archangel? Siya'y nakipagbuno laban kay Satanas. Pero tignan niyo ang kanyang pagkikipagbuno. Ang sabi rito, subalit si Miguel na Archangel nang makipaglaban sa Diablo at nakipagtalo tungkol sa katawan ni Moises. Mayroong discussion, may arguments doon sa katawan ni Moises. Mainit na sagutan ito. Talagang mayroong pakikipagtalo. Pero itong ginawa ni Archangel, hindi nangahas gumamit ng isang hatol na may pag-alipustal laban kay Satanas. Kundi sinabi ng Archangel, sawayin ka ng Panginoon. Ipinaubaya sa Panginoon kung anong dapat sabihin para kay Satanas. Kailanman hindi nagsalita si Miguel at Archangel ng anumang akusasyon laban kay Satanas. Matindi na Satanas dito. Anong aral? Tayo man, wala rin tayong karapatang umakusa sa ating kapwa. Sa ating kapwa. Itong si Miguel at Archangel, tumanggi siyang maging judge. Tumanggi siyang maging tagapaghatol. Kaya ang turo ng Panginoon, do not be judged, and you shall be judged. Huwag kang humatol sa iyong kapwa. Sapagkat kung ikaw'y humatol, hahatulan ka rin. Tingnan mo, kung itong si Miguel Archangel, dahil sa init niya, na-preserve ang katawan ni Moises para sundin ang kalooban ng Panginoon at gumamit siya ng mga salita, kasama siyang i-judge ng Diyos kay Satanas. Sapagkat sila ay naging isa na. Yun ang aral sa atin, di ba? Kahit sa batas natin, huwag kang makisama sa kanila dahil ikaw ay magiging kaysa nila. Ingatan natin ang ating pagpipitiw ng mga salita sa ating kapwa. Eto, mahina yan, bugokin eh. Don't ever say that. Alam, isang banda pa, yung taong yun, kahit na bugok, nilikha siya ng Diyos ayon sa kanyang wangis. Ang tinatawag ng bugok ay larawan ng Diyos. Isang paghatol yan sa Diyos. Pero ito, si Miguel, tumanggi siya. Tumanggi siyang humatol o magsalita sa kanino mang mga anghel ang kay Satanas. Ipinaubayan niya sa Panginoon, ang Panginoon na siyang humatol sa iyo. Marami sa atin ngayon,
nakikipagtalo sa kanyang sariling katwiran. Gusto niyang papaniwalain ka na tama ang kanyang ginagawa. At sinasabi niya, bakit iba dyan? Bakit ako nakikita niyo? Hindi dapat. Huwag ka nang lumig. Tanggapin mo sa Panginoon na gano'n ka at gano'n din siya. Pabayo mo sa Panginoon ang pag-ahapon. Sapagkat pinahatulan ng Diyos habang nangahapon din siya. Amen? Meron kayong gusto ng tanong? Meron kayong gustong linawin? Ito pong verse 8 at verse 9. Verse? Verse 8 at verse 9. Ito po tinuturo dito sa verse 8 ng mga bulalo. Sa verse 8, Sila, kasi ng pag-ibig na alimos tayo ng mga mayroong katuluyan. yeah. At yung pinakapat yung kaluwan ng akin. Isang babulay ko sa kaluwan. Dahil kasi talaga tayo yung kapit. Kasi binigyan ng halimbawa, binigyan ng halimbawa ni YouTube. Like it. Oo. Pagkakat siya, hindi ako din. Na pinangawa ka na Diyos mo. Papel ng Moses. Hindi siya nakahas na salita ang pagkakit ng pagkakit. So ito, natuto ko dito sa ating mga Kristyano. Dapat itong si Miguel, kung ating ko ito ating tulaan na magkama tayo ito ibigay ng mga kasabi. Wala tayong magkakaroon sa mga kasabi. Mga tao. Tama yun. Sino dapat natin kunan ng leksyon? Dahil hindi na siya pwedeng tularan eh. Nakatangin siya. Kunan lang natin yung leksyon. Yun nga sinasabi, ito mga bulaang ito na naglalait maging sa mga sagradong bagay sa Diyos. At nilalait din ang mga buhay, mga tao na salaman. Kaya sabi sa verse 7, nakalaan na sila sa paghahatol eh. Nakalaan sila sa paghahatol. Kaya ang lesson dito ay sa atin na baka maaring tayo madala sa mga paraan ng itong mga false prophet na pinakita sa atin kahit nga anghel. Kaya akan hindi humatol kay Satanas eh. Eh sa atin, hindi naman Satanas yung kaharap natin, tao lang, kapwa natin, eh pwede natin hatulan. Pero hindi. Ang sabi dyan, kahit si Miguel, na anghel, hindi humatol kay Satanas. Mas grabe na yun. Di lalo din tayo, huwag tayo humatol sa ating kapwa. Kundi papayan natin sa Panginoon, halimbawa, may isang tao talagang makasalanan at sa tingin mo wala nang pag-asa, o kumatulan, walang pag-asa. Kundi hayaan natin ng Panginoon. Gawin natin, kailangan patuloy tayong konektado doon sa kapangyarihan natin, ang Panginoon, upang makakonekta tayo doon sa mga taong nasa labas at sa loob na wala po sa biyaya, upang sila'y maligtas. Ang Diyos ang ahatos sa kanila. Okay? Wala na? Talagang sige po, hanggang doon lang muna tayo. So paalala natin, unfaithfulness ay kinukondemn ng Panginoon. Kahit na ikay mananampalataya, like Israel, sila po yung mga iniligtas ng Diyos, basically, sa pagkalipin, pero naging unfaithful sila, hindi sila pinatawad ng Diyos, nilipon sila. Maging ang anghel, maging ang mga false teachers, maging ang Sodom and Gomorrah, itong naglilipana sa ating panahon ngayon, na mga lalaki nagpapakababay at ang mga babae nagpapakalalaki na may hatol dyan. So huwag tayong tumayo sa kanila. Sa bihis, sa ayos, sa buhok, sa kuman, huwag natin kupayin ng mundo. Do not be conformed to the pattern of this world, but be transformed. Transform your mind. Paano paraan? Repentance. Pagsisisi. In order na malaman mo what is good and perfect will of God. Huwag tayong tumulad sa Kanya. Pagsisihan natin yung mga ganong ayos natin. At pang-apat,
Huwag tayo makinig sa mga false teachers. Then, panlima, huwag tayo humatol. Kanino man. Tayo manalangin. Panginoon, salamat po sa magang ito. Kayo po, Panginoon, ang nagtuturo sa amin. Nililinaw sa amin, Lord, ang maging buhay namin bilang inyong mga tao na tapat ninyong iniligtas sa kabila ng aming pagkamakasalanan at tapat kayo nagbigay sa aming biyaya upang may sakatuparan din namin ang aming katapatan, paglilingkod, pagmamahal sa inyo. Patawarin mo kami, Panginoon, sa aming mga pagkaligaw at Lord, tulungan niyo kami na may tuwi dito sa pamagitan ng aming pagmamahal na iyong salita sapagkat salita niyo lamang ang makapagtuturo sa amin ng katotohanan at ang katotohanan na siya makapagpapalaya sa amin. Maraming salamat po. Itong aming dalangin sa pangalan ng Panginoon Jesus.